siya. Asan yung ulo niya? Hanapin na. Mga loves, mag-harvest tayo sa ating kukunting raspberry dito sa ating likuran ng bahay, no? Kasi nakikita ko itong mga hummingbirds palagi na andito. Sila pala yung kumakain pala sila nito, guys. So ngayon, sabi ko bago tayo maunahan, mag-harvest tayo. Pero yun na nga, lunahan na nga tayo. Pero tignan natin kung meron tayong makuha. Ang daming bunga. Kinakain, kinakain. Sayang. Roxy, uy. Ito. Roxy Baya. Kinakain ng uod. Konti lang yung kuha natin. Kinakain na unahan tayo ng hummingbird. Naunahan tayo ng hummingbird. Ang dami kasing hummingbird, eh. Kumakain. Gutom din yung mga hummingbird ba? Nagdala ako nito kasi para diretso hugas. Meron tayong asin dito. Look, asin. Raspberry po ito, guys, ha. Hindi ito mulberry. Ibang klaseng berry po ito. Sarap din. Matamis. Sarap. Masarap siya, guys. Nakaano lang yung mukha. Okay. May asin plus itong asin. So, masarap talaga siya. Sarap pag may mga prutas-prutas sa paligid ng bahay. Sarap. Saya. Ang saya. Ang doon sa Pilipinas, kapag meron akong mga makain na prutas doon sa bukid, rambutan. Yung parang rambutan ba? Hindi rambutan. Yung maliit na damo po siya, guys, damo. Pagkain ng snake ba? Masarap yun. Pagkain ng snake at saka yung pinoon. Taga bukid lang ang may alam yan. Sarap. At yun na nga yun, mga loves, naging busy ang lola ninyo po. So nagkakat lang ako ng buhok ni Roxy. Sobrang init na kasi at hindi niya kaya sa labas, promise. Yun na, guys, tignan niyo yung buhok ni Roxy, oh. Ang dami, ah. Tignan niyo yung ano ko dito. Tignan niyo yung floor ko dito, guys. Ang daming buhok ni Roxy, look.
Dito ako nag-cut. Pagkatapos natin siyang ikakat, kailangan siyang liguan para naman maging talagang totally fresh na yung pakiramdam niya. At nag-alala po ako nito mga loves kasi meron siyang sugat na nakikita ni Tami. So ako naman, nag-alala ako so kaya tinitrim ko yung lugar kung saan yung sugat niya po. Makikita ninyo dito napapagod siya sa kakakat ko ng buhok niya at sinashower ko siya. Pagod siya, exhausted talaga yung kawawa naman yung aking Rolex ay. Pero yun nag-alala ako sa kanyang sugat kasi talagang yun meron talaga siya parang kagat or something, hindi ko talaga magets. Pero tignan lang natin ano mangyari. Sobrang sakit guys. Sakit ilaw. Kanina pa to sa kakat ng buhok kay Roxy. Nakikinig lang siya guys sa akin. Kasi kapag lalabas ako, lalabas din yan. So doon ako sa kabila lalabas. Ang sakit ng hips ko guys, grabe. Ang sakit. Si Misty, bukas na yan. Kasi naman si Misty, inakat na yung buhok niya. Nakatulog siya guys. Kaya pala nagwawala, gusto palang matulog. Mga love, so ngayon hapon na, mga nasa, I think 7:40 something ito, nagtubig ako dahil nga sa sobrang init at hindi ko tinubigan sa umaga itong ating mga gulay. So anyway guys, so tubig-tubig tayo para naman masaya. Guys, nandun yung ulo. Tara. Hanapin natin. Kung andito pa ba yung snake. Yan, Christmas tree. Teka muna. Ito talagang groundhog no. Palagi na lang nagkalkal dito ba. Ito animal talaga to sila. Tara hanapin natin doon. Ang init ng kalibutan. Tara. Let's see kung andun pa. Sana hindi tayo makagat no. Sana lang. Diyan nga kahoy, dito umalis. Tingnan natin baka. Tignan natin kung andito ba. Diyan yun galing ba dito? Baka dito sa taas. May ina, may ama. Ina. Tignan natin. Kasi for sure andyan yan Hanapin natin. Baka na yan nagpunta doon. Hindi yan snake. Tignan ko lang guys. Tignan natin. Baka nagtatago na yung kigwa na yun. Tignan ko lang ha. Ala, andun guys. Andun. Kita niya, tika mo na. Diba? Naghanap tayo, nakita natin. Andun sa andun. Look, oh, I see you. Nakatingin sa akin. Tika mo na, haasan man ito ha. Nandyan, kita ninyo guys. Yan siya. Asan yung ulo niya? Hanapin natin yung ulo niya, Hanapin natin yung ulo niya. Wala, andun yung ulo guys. Andun yung ulo. Andun yung ulo niya Andun. Wala, nakatingin sa akin. Hi snake. Don't bite me. Don't bite me ha. Malaki na pala talaga siya guys. Akala ko maliit. Ay nako. Diba naghanap pa talaga ako ng snake. Ako na talaga. Kita ninyo? Nakita ninyo? Ayan. Andiyan pala. Nagtatago ka pala dyan. Look yung katawan niya
Nagtatago ka pala dyan, ha? Kalo ka tong kigwa na to. Hi, Snake. Malayo naman siya sa akin. Paano kaya pag marami sila, no? Ganyan sila, guys. Ang nakakatakot kapag dito ba tumatalon. Tara, oy, bago tayo makagat. Dami talagang snake. Dito din, oh. Meron ako nakita habang naglilinis ako. Diyan. Habang naglilinis ako, gumaganon dito. Pshhh! Sus, buti na lang. Diyan ako. Daming snake dito sa lugar namin. Ito yung pinaka-snake. Ang daming sawa. Sawa. Yan siya, guys. Diyan galing. Tumatalon dyan. And then paikot-ikot ako dyan. Managkat ng grass. Sabi ko, ay! Ang machine. Mabilis talaga yung machine ng takbo. Dahil natakot ako ba. So, ganun siya. Prrrr, ganun. And then, ganun naman. And then, dun. Alam ko talagang maraming snake dito. Dito yun, no? Linis ako dito ng linis, no? Dito na side. And then, may snake pala diyan, oh. So, natakot ang snake sa akin, no? Ganun siya. Sobrang lucky, guys. Ganun pa na daw. Dito. Ay, ang dami ko ng lavender. Hindi ko ma-harvest. Oh, ang daming lavender. Hindi ko ma-harvest. Look. Dito pa, oh. Diyan, oh. Diba ang dami? Hindi ko ma-harvest yung ano. Ating lavender. Yung ibon, oh, tingnan nyo. Hi, ibon! Ibon! Naghunting yan ng pagkain. Ganyan yan sila maghahunt ng pagkain, oh. Nakadungaw yan sa baba. Pati pusa makarga.